Magandang hapon po. 6:51 PM, January 30, 2020. Ngayong araw po na ito ay tuturo ko sa inyo kung paano mag-download ng video sa Facebook. Buksan nyo lamang po ang inyong Google Chrome. Yan. Open nyo po ang Facebook nyo. May pinaparod na po kayong video. Dead, Manny hit him with every shot in the book, showcasing a beautifully violent display of speed, power, and rhythm. Download po natin tong video na to. Pamagitan ng pag-copy po ng kanyang link. Ayan, copy lang po natin yung link niya. Copy. Tapos mag-open lang po tayo ng another new tab. At i-paste lang po natin. Ayan, paste lang po natin. Tapos yung www ay palitan po natin ng mbasic. Ayan yung www. Palitan natin ng mbasic. mbasic. Yan. Yan po. Yan. mbasic. Tapos click enter lang po. Yan. Yan. Pag nagpakita na po yan. Click nyo lang po ito. Yan. Click nyo lang po yan. Play button. Yan. Tapos text na po natin ito. Yan po. I'm not saying he's going to lose. Tapos I give the other man a... Pwede na po natin i-download. Click nyo lang po yung tatlong tuldok na yan. Then click download. Ito na po siya. Download na po siya. Next na po natin yan. Yan. Hintay lang po tayo ng ilang segundo. Ilang minuto pala. 21.5 MB pala to. Ito na po, tapos na. Pwede na pong panoorin. Show in folder. Ito na po siya. Ayan. I'm not saying he's going to lose. I give the other man... Is important. E to Pacquiao Station. I don't want to. Pacquiao and his trainer Freddie Swollen able to draw comparisons between Mayweather and Pacquiao. Fighting into his 40s. Ganun lang po. Mag-download ng video sa Facebook.